mga katropa. Sa troubleshooting naman tayo ngayon. Ang machine na to, Komatsu 785 o off-road dump truck. Ang nag-indicate sa dashboard niya o failure code niya CE781. Yun ang nag-indicate doon. Kaya ayaw mandar o hindi namin napandar. Yun ang ito troubleshoot namin ngayon. Pasensya na kung ganun lang yung pinapakita ko sa video ko. Kasi may mga sip-sip sa kumpanya sa ibang lahi. Kaya mahirap na. Baka mamaya isumbong ako sa employer namin. Baka mapauwi pa ako na wala sa oras. Kaya tinatapat ko lang sa break time. Tapos tinuturok lang kung ano yung ginawa o pinalitan. Ang topic ko lang mga katropa, tungkol lang sa failure code CE781, kung bakit hindi mapaandar ang makina. Kasi kung usapang hindi lang umandar ang makina, maraming dahilan. Hindi lang yan, hindi lang 10 ang dahilan. Yun lang para hindi magulo ang topic ko. Kapag lumabas yung failure code CE781 sa Komatsu 785, kaya hindi mapandar ang makina, ito yung mga pwedeng dahilan kaya hindi mapandar. Pero hindi pa ito yung lahat na naging problema niya. Ito lang yung madalas na nagiging problema niya. Una, baka nasunog yung fuse ng engine controller. Pangalawa, baka sira na o sunog yung engine controller niya. Pangatlo, baka naglulos yung sakit ng wiring harness ng makina o madumi sa may sakit niya kaya lost contact, o sunog yung harness niya sa makina, or may putol sa wiring harness. Ito yung wire na nasunog kaya ayaw umandar ang makina. Yan o, may dikit kasi sa makina kaya nalusaw yung balot niya, nagdikit na yung wire. Yan, pinutol na namin, tapos dinugtungan na lang. Ito yung dinugtong namin. Nangahoy na lang kami o nag-grab out sa ibang machine ng kaparehas niya. Dito nakasalpak. Yan, pulputan na lang ng electrical tape. Lagyan ng puntong. Yan, pinalagay na lang yung mga clip ng wiring harness. Agora ainda deixa ver aqui. Ela deixa ver aqui. Tá certo aí. Vai ser muito curto. Desce, desce. Vai dar. Muito curto. Ngayong napalitan nitong wire na to, umandar na agad ang makina. Kaya wala nang problema. Kaya ito lang talaga yung naging problema niya kung bakit ayaw umandar. Agora ainda deixa ver aqui. Ela deixa ver aqui. Vai ser muito curto. Desce, desce. Vai dar.
muito curto. Espera aí, mas deixa eu ver aqui. Tá certo aí. Esse é muito curto. Desce, desce. Vai dar. É muito curto. Espera aí, mas deixa eu ver aqui. Tá certo aí. Desce, desce. Vai dar. Espera aí, mas deixa eu ver aqui. Tá certo aí. Esse é muito curto. Desce, desce. Vai dar.